Mga guro ang ikalawang boses na narinig natin kasunod ng sa ating mga magulang. Sa kanila tayo natuto at malaking bahagi sila ng paghubog ng ating pagkatao. In any part of the world, no, kapag may isang tinatawag na medical school, ang unang-unang subject matter nila, anatomy. Pero paano kung ang teacher mo ay tahimik at walang imik? Dahil ang totoo, wala na rin siyang buhay. At walang ibang bagay na pwede magbigay sa iyo ng pag-aaral ng maganda na katawan ng tao, kundi ang bangkay na isang tao na once upon a time ay isang buhay na tao. Tanghaling tapat nang makatanggap ng tawag ang staff ng College of Medicine sa University of the Philippines, Manila. May namatay raw sa partner hospital nila. Kaya noong oras din yon, pinick up na nila ang bangkay. Umuulan na nang makabalik ang technicians, bitbit ang kinuha nilang bangkay. Diniretso ito sa morgue para iembalsa mo. Siksikan sa laboratorio ang freshman students ng UP Manila College of Medicine o UPCM. Hindi sa libro manggagaling ang lesson nila ngayong araw. Pumwesto na sila sa kani-kanilang istasyon, kung saan iba't ibang bahagi ng katawan ng tao ang naghihintay. Bago magsimula, taimtim munang nagdasal ang lahat. And grant that they may have reward from you for offering their flesh to further the learning of the medical arts and the sciences of men. Sa klaseng ito, mga bangkay ang guro. Ika nga sa Ingles, the dead teaching the living. And remind you again, like what I tell you, these are very sensitive materials. Please, do not touch. Hindi. Katabi siya ng ano. Kasama siya ng cardiovascular. Medial epicondyle. Second to first. Origin niya, medial epicondyle. Ito yung gravity. Sabi sa akin, it's very good. So, titignan mo siya sa chorus. 3rd century BC pa lamang ay gumagamit na ng bangkay ng tao ang mga taga-Europa bilang bahagi ng pag-aaral ng medisina. Hanggang ngayon, para kay Professor Rafael Bundok, chair ng Anatomy Department, malaking hamon para sa first-year medical students ang matuto mula sa kanilang silent mentor. From day one, kapag inorient namin ng mga medical students namin, yun ang aming sinasabi. Marami silang guro, profesor na makakaharap. Buhay, kami yon, no? Pero hindi kami importante. Ang importante yung unang-una nilang makakaharap na silent mentor. Silent, tahimik, mentor, guro, di ba? Bakit ang tawag namin silent mentor sa mga bangkay na ito? Kasi hindi sila nagsasalita. Pero ibibigay nila yung buong katawan nila para pag-aralan. Yun ang ultimate sacrifice sa tingin ko sa medisina. So, hanapin nyo, sabihin niyo sa akin pagkahanap nyo. Si Magnus, si Longus, tsaka si Brevis, tsaka si Obturator Externus. Right? Talino. Like the ulnar, oh my God. Kasi ano, ulnar. Kumpleto ang bawat bahagi ng katawan. Nakalaan para pag-aralan. The brachial arteries let into the... Sila ang lab technicians ng UPCM. Sila ang nag-eembalsamo,
naglilinis at nagsiset up sa mga bangkay kapag gagamitin na sa klase. Matinding tapang ng sikmura raw ang kailangan sa pagmementena ng mga katawan. Yung iba kasi kapag nag-apply, pag nalaman nila, mga ayaw na. Siyempre, kailangan lakas ng loob. Dapat yung, alam nila, dapat yung hahawakan nila, doon pa lang. Tapos yung educational requirements, at least sa college level. Yung filing ng cadaver nun, sobra-sobra na yung pagpasok mo sa isang kwarto, kakapit talaga siya yung amoy. Yung mga chemicals na yun, delikado po ba yun? Kasi medyo may amoy din siya eh. Yung sa traditional, ang ano lang naman doon, yung formalin tsaka pinol, no? Pero yung sa soap and balm, ang mas toxic. Kaya naka-PPE talaga kami, full PPE tsaka gas mask pag naghalo ako ng gamot na yun. Ito na yata ang pinakakakaibang trabahong natuklasan ko. Nakabibilib ang tapang ng grupo ni Kelly para tugunan ang bigat ng kanilang responsibilidad. Kailangan kasing mapangalagaan at mapahaba ang kasariwaan ng mga silent teacher sa kabila ng araw-araw na exposure nito sa classroom. And we want to know its size because if you see something on eggshell, remember these are Kabilang sila sa mahigit 200 freshman med students ngayong taon. Gaano man kamoderno ang teknolohiya sa kasalukuyan, ang mga bangkay sa mesa pa rin ang itinuturing nilang pinakamagaling na pinagkukuhanan ng kaalaman. Gaya na lang ni Jillian at Anton. Mas na-appreciate ko yung labs. Doon ko po talaga na-visualize, nakikita. So parang mas na-appreciate ko. So parang nagka-complement naman po sila sa isa't isa. Kakaibang karanasan naman daw para kay Jillian nang makaharap niya sa unang pagkakataon ang mga silent mentor sa laboratorio. Sa umpisa po may parang maninibago po talaga. Parang may pagka-shock factor po talaga yun. Kasi yung parang, kasi kapag cadaver ng tao, maisip mo talaga, buhay po to dati, buhay sila. Pero bilang isang medical student, hindi mo dapat sila tingnan bilang bagay lang, dapat bilang tao. Aminado si Dr. Bundok, mahirap pag-usapan sa labas ng laboratorio ang ginagawa ng medical students. Malaking bahagi ng kulturang Pilipino ang pamilya at relihiyon. Para sa iba, labag dito ang paggamit ng katawan ng tao sa pag-aaral ng medisina. Sa kabilang banda, importante rin ang masusing pag-aaral sa larangan ng medisina. Para sa mga tubong marawi na medical freshmen na sina Haz at Nana, wala namang issue sa kanila kung kasama sa pag-aaral ang aktual na bangkay ng tao. Mahalaga raw kasi para sa kanila ang mapalawig ang kaalaman sa medisina. Pinsan ko parang it's a very simple disease, dengue, gano'n. Pero hindi siya nagagamot kasi kulang nga. Tsaka walang pumupunta ng probinsya, mahirap siya ma-access. So yun nga, parang naisipan ko na, why would I just complain about it every day when I can do something about it? So yun, naisipan ko talaga na maybe the best thing I can do is to become a doctor for my community. Sa paniniwala ng mga Muslim gaya nila, dapat inililibing agad ang mga patay. Sa amin po, it's you give them the same respect you give to people who are alive. Kaya yun nga po, you bury the body as early as possible kasi they deserve that respect. So yes, there is a conflict kasi in my family. I don't know about the other Muslim families kasi sinasabi sa amin parang what the dead feels, parang nafe-feel niya pa rin yung na-experience niya kahit patay na siya. So parang sa amin, if in this cadaver dissection, of course, parang not as sure about it. Medyo iffy. Medyo iffy. We still feel a bit iffy about it. Pero of course, there are exceptions. And yung exceptions dito is if it's for the sake of learning, and second, if it's for the sake of parang autopsy, mga investigations. Aminado rin si Dr. Bundok na hindi madaling tanggapin ng ating kultura ang paggamit ng bangkay sa anatomy subjects. Lahat ng tao, grabe ang paggalang sa kamag-anak na namatay. Diba? Yun ang problema sa buong mundo yung ating mga taboos, okay? Pero ang nakakagulat dyan, Mav,
Sa buong mundo, maski anong kultura, maski anong reliyon, maski anong paniniwala, alam nila na dapat magkaroon sila ng doktor. Alam nila na ang doktor nila para maging mahusay na doktor, dapat mag-aral ng anatomy. As long as everything is ethical. As long as yung bangkay na asa mesa namin na pag-aaral estudyante ay napunta dyan na nararapat sang-ayon sa batas ng gobyernong meron ando ng medical school. Dagdag pa ng propesor, hindi lang daw nila tinitingnan ang mga labi sa siyentipikong aspeto. Sa bawat simula nga raw ng semester, nagsasagawa sila ng misa para basbasan ang mga kadaver. It's a very solemn ceremony, no, na talagang dapat present lahat, pati mga professor present, no, na etong mga bangkay nito ay dapat respetuhin. Sila ang unang magiging pasyente nyo, sila yung magiging guru nyo, at dapat bigyan ng paggalang. Gaano man karangal ang adhikain, hindi pa rin madaling makumbinsi ang marami sa atin tungkol sa voluntaryong pagdodonate ng mga katawan ng namayapang kamag-anak. At ito ang problema ngayon ng UPCM. Kulang na ang mga bangkay para sa laki ng klase. Ayon kay Dr. Bundok, may Memorandum of Agreement ang UPCM sa isang government institution para dalhin ang unclaimed body sa kanila. Sa isang buwan, gaano karami pong cadavers yung dumadating sa atin? Before the pandemic, ang ratio na aming estudyante sa isang cadaver, sa isang silent mentor ay 6:1. Ideal pa rin yun. Mapakaganda nun. Almost in all developed countries, 6:1, 4:1. Unfortunately, after the pandemic, nakakagulat. Now, ang ratio namin is 20:1. So we have to break our class into 2 sections, no? Para maging 10 sa isa. 20:1 is just too much, too many. Wala matututunan yung iba. Iba nakasilip lang kayo sa balikat ng mga kasama nila. Di ba? Yung malapit, sila yung nakapag-dissect. Dati, 6:1, lahat sila nakakahawak ng husto na nakikita nila yung kalamnan na mabuti, na susuri nila mabuti, na dissect nila na maganda. Opo. And you feel, Doc, na nakaka-apekto talaga sa quality ng magiging graduate? Definitely, definitely. Dapat talaga manumbalik yung dati naming ratio na 6:1, which I'm afraid is going to take some time. So kung magko-contract siya, ano gagawin niya? Mas marami na rin daw medical school ngayon sa Pilipinas, kaya marami ring nag-aagawan sa limitadong supply ng mga bangkay. At matapos maging batas ang Doktor para sa Bayan Act na nagbibigay ng medical scholarships kapalit ng serbisyo sa bayan, mas marami ring estudyante ang nangangailangan ng silent mentor. Kapag doktor ka na, sa bilis ng teknolohiya na dumadating sa atin, no, ang daming gamit na dapat matutunan ng isang doktor sa paggamit. So maski espesyalista ka na, nagbabago yung mga instrumento, gamit para pagalingin ng kapwa natin Pilipino. At dapat matutunan natin parang gamitin yon. Para matutunan natin para gamitin yun safely, we have to practice. Mas pangit na pakinggan, practice on cadavers. Diba? Alam ko sa kababayan natin, ang pangit yung salitang pinagpa-practicean eh. Pero ano pipiliin mo? Pag-practicean ka, ikaw unang gamitan ng instrumentong yon, nabuhay ka at magkamali? O mag-practice muna isang espesyalista sa isang bangkay o cadaver? Ang tawag namin sa cadaver, hindi bangkay. Silent mentor, tulog na guro. Anumang espesyalisasyon ng doktor, kailangang dumaan sa anatomy classes. Kaya malaking problema na kulang na ang mga katawang pwede nilang pag-aralan. Mula 1905, ngayon lang daw ito naging problema sa UPCM, sabi ni Dr. Bundok. Mula sa 30 bangkay na pinaghahatian ng freshman students, ngayong taon, 10 bangkay na lang ang paghahatian ng 200 estudyante. At ang mga bangkay, kalimitang 1 taon lang ang itinatagal. Kaya paano na sa mga susunod na taon? Dapat may gawin tayo. No? So we have to turn to technology. Isa sa mga nakita nilang solusyon ang immersion tables. Meron kami ginawang special na table, ilalagay yung cadaver doon,
pag hindi ginagamit yung cadaver, lumulubog sa isang solution. Kaya ang tawag immersion table. Yung solution na yun, maprepreserve namin yung cadaver for at least another 3 to 4 years. Ang mga immersion table ay sa Pilipinas ginawa at dinisenyo mismo ng faculty ng Department of Anatomy ng UP College of Medicine. Gumagamit din sila ng plastinated models. Galing ito sa totoong tao at ginawang plastic para mas magtagal. Ang plastinated model ay isang proseso na matuturing natin sa isang perfect mummification. Yung proseso yun na-invento ng isang Aleman sa University of Heidelberg noong 1974 na ang isang buhay na laman, no, kapag namatay, i-inject niya ng polymer, mahabang proseso yun, no, para maging perfect specimen. Itong plastinated na kamay na ito, no, ng isang bangkay dati, can last 100, 200 years. This is the first plastinated heart in the Philippines. Noong 1999, ginawa rito sa UP ang kauna-unahang plastinated model sa bansa. Ang gastos namin siguro sa pusong to was already 90,000 pesos eh. Ito pa lang. Okay? Napakamahal ng process ng plastination. Napakamabusisi. Dahil masyadong mahal gumawa nito, ini-import na lang nila ito mula sa ibang bansa. Ilan lang sa buong mundo ang gumagawa niya. Ipinakita sa akin ng lab technician na si Sir Kelly ang plastinated models ng muka. Gaano po kahaba ang prosesong pinagdadaanan para maging ganito? Tedious ang pagkakagawa dyan. Ilang buwan to bago, siguro mga 8 months yata, bago magawang ganyan. Kasi maraming proseso yan eh. Una, imban yung cadaver, tapos yung pinakamahirap dyan, yung dissection. Kasi i-expose mo lahat yan eh, kung anong gusto mong structure siyang nakalabas. Iba-vacuum yan, lalagyan ng plastic resin. Kaya yan, pwede mo siyang hawakan, parang siyang plastic lang. Oh, ang galing nga. Kasi akala ko nga plastic to. Totoo palang katawan to. Ang halaga ng kalahating mukang ito, 658,000 pesos. Mayroon din silang male at female reproductive systems. Ito sa babae, alin po dyan yung uterus? Eh, ma'am, uterus, ay naman disadvantage ng plastinated. Kung ano lang yung nasa ibabaw, yun lang makikita mo. Kasi dito lang sa may cadaver, pwede mo siyang ma-i-expose pa. Ito kasi matigas na talaga siya. Nagpapagawa ang UP ngayon ng buong katawang plastinated model ng isang babae at isang lalaki. Bawat isa, hindi bababa sa 6 na milyong piso ang halaga. Dok, bakit kailangan ng plastinated model? Yung plastinated models, pag nakita yung mga plastinated models namin sa taas, no, talagang tunay na tao yun. Talagang tunay na hibla ng kalamnan. Tunay na ugat. Na talagang perpekto. Hindi artist rendition. Bukod sa mga laman, kailangan din ng pag-aaral ng buto ng mga estudyante. Kaya bago ilibing ang mga bangkay na hindi na magagamit, pinipilian nila ito para gawing bone models ang iba. This week I had BBC. Isa sa mga produkto ng medisina sa Pilipinas, ang isa sa dadalawang forensic pathologist sa bansa, si Dr. Raquel Fortun. Kung karamihan ng doktor nasa klinik, si Dr. Fortun piniling mga patay ang pag-aaralan. Kilalang eksperto pagdating sa mga autopsy si Dr. Fortun. So you start with learning from these cadavers. Yeah, you can put it that way na. And now, tinutulungan mo sila. In my case, kasi naghahanap ka specifically ng hustisya, halimbawa, violently killed. And yun, nakakaawa itong mga biktima na to. And eto ka, tinutulungan mo sila, yes. But of course, tinutulungan mo din yung mga kamag-anak nito, ha. And hopefully, pati society. Kasi nga, kung walang hustisya, ay hindi maganda yan. Walang accountability, nakakalusot yung mga pumapatay. And that's not correct. Ngayon, halos 100 kaso ng mga namatay simula pa noong nakaraang administrasyon ang iniimbestigahan ni Dr. Fortun. Ito yung war on drugs, exhumed. Nag-exhume sila kasi mahihirap lang to yung 5-year lease sa sementeryo, expiring. Dahil iisa lang si Dr. Fortun na nag-e-examine sa mga labi,
mahaba-habang proseso pa bago makamit ang hustisya. Toxic siya. So, Ang problema, paretiro na si Dr. Fortun at tila wala pang handang pumalit sa kanya sa forensic pathology. Ang mga doktor gaya niya, malaki rin sana ang maitutulong sa pag-aaral ng mga sakit gaya na lamang noong COVID-19. ang forensic pathology ay importante din sa public health. Kasi ano ang kinamamatay ng mga tao, pwede ba itong ma-prevent, and so on. So, dapat meron kang death investigation system. So, it's worldwide, lalo na sa Pilipinas. Elsewhere, kulang din ng pathologists. Actually, maswerte na yung Pilipinas na merong dalawa. Ang trahedya ay hindi naman kami ginagamit. Unfortunately, ganun yung reality. Mga walang pamilya o walang claimant ang mga bangkay na napupunta sa kanila. Tulad na lang ng nakuhanan naming bangkay na kararating lang sa morgue ng UPCM. Pero hindi raw ito basta gagamitin sa klase. Nagpapalugit daw sila ng 1 taon bago isalang ang mga katawan sa classroom sakaling may pamilya pang mag-claim dito. Kaya ang bagong kuhang bangkay, sa freezer muna inilalagay matapos maimbalsamo. Minsan mga more than 5 years pa. Pero yun kasi, pagka ganun katagal na, karaniwan nun nailibing na. Kasi hindi man lahat ng kinukuha namin, pwede namin gamitin. Pinipili rin kasi namin para sa mga akma-akma para sa dissection. Kasi meron payat, sobrang taba. Kaya pinipili rin namin. Sinisort talaga namin. 5 years yun, biruin mo. Minsan more than 5 years. May 2 klase ng cadavers ang departamento, ang regular at soft cadavers. Ano po yung pagkakaiba no? Nasa solution na yung... Nasa solution. Ang solution kasi, 4 na solution lang yan. Ibang chemicals doon ay kailangan ng permit. Hindi basta-basta makaka-acquire ng solution na yun. Talagang yan ay para sa, tawag namin, till soft embalmed cadaver. Ang regular cadaver ay may mas matigas na kalamnan. Ito ang ginagamit ng mga estudyante sa kanilang laboratory classes. 12 to 15,000 pesos ang gasto sa regular embalm. Pero ang soft embalm, aabot ng 75,000 pesos kada katawan. Mga practicing doktor at espesyalista ang nag-aaral ng mga bangkay na naka-soft embalm. Na ibabaluktot at naigagalaw ang mga kasukasuan sa ganitong klase ng pag-eembalsamo. Ito ang pinag-aaralan nila para magpakadalubhasa sa surgical techniques at maperpekto ang paggamit ng bagong teknolohiya. Sa totoo lang, nakakakilabot pag una mo itong nakita. Sa anatomy laboratory, naghahanda ang mga doktor at technician para sa panibagong lesson ng mga freshman. Talin mo natin. Ulo at leeg naman ng tao ang pag-aaralan nila. Sinamahan ko si Sir Kelly sa inihahanda niya. After nung laboratory and lecture nung mga estudyante na tinitingnan nila yung neck down, ngayon, ang pinaghahandaan naman nila yung face. Feeling ko mas iba yung pakiramdam pag ganun kasi parang mas nagiging tao sila pag ganun. Tinanggal na ni Sir Kelly ang takip sa mukha ng bangkay. Yung itsura nung mukha niya, parang kamamatay. Actually, para siyang tulog. Gaano katagal na po siyang nandito? Ito, mga 4 years. 4 years na. Pero ang galing nung pagkaka-preserve niya talaga. Kasi yung ginawa dito, nimban siya, after nimban, a day after, sinok agad siya sa solution. Opo. Parang mas matapang yung amoy dito, no? Kaysa po. Kaya kung ano yung status ng dumating sa dito, kung itsura niya, pag nalubog siya, ganyan pa rin. Oo nga po, pati yung facial hair. Actually, pati yung facial hair niya. Bilang isang reporter, marami na akong bangkay na nakita.
Pero ngayon lang ako nakakita ng ganito kaganda ang kondisyon. Gayong 4 na taon na siyang patay. Bago dumating ang mga estudyante, ipinahawak sa akin ni Sir Kelly ang pag-aaralan nilang bangkay. Parang, medyo malambot po siya. Teka. Para makita ang mga ugat at muscle sa leeg. Nakaangat ang balat dito. Yung balat niya, parang para po yung feeling ng leather. Manipis siya, tas yung labas niya medyo medyo rough. Pero yung loob, meron ka pang nafe-feel na parang may konting laman-laman. Sobrang kakaiba ng feeling kasi sanay ako makakita ng patay, pero yung patay na mukha talagang patay. Pero ito kasi, para siyang tulog. Tapos kapag hinawakan mo nga siya, medyo malambot pa siya. Pero malamig siya. Nakatutulong din daw ang silent teachers para palawakin ang alam natin sa medisina. Dahil hanggang ngayon, may mga bago silang nadidiskubre sa mga bangkay na inaaral nila. We have to write a case report. Pinapublish yan para lahat ng doktor sa buong mundo makita yung mga bagong tuklas. Meron kami tinatawag na community of sharing knowledge, no? Para na sa ganun, ang kapwa namin doktor sa ibang bansa, malaman kung ano nakikita namin dito. Isa raw sa mga naitulong ng silent teachers ang pagkakatuklas sa mga bago at mas masinsing surgical techniques sa iba't ibang bahagi ng katawan ng tao para mas maging ligtas ito sa mga pasyente. Ano pong ginagawa nila naman? Ganyan din. Pero hindi po yung parang specific. Samantala, si Dr. Fortun umaasang mas magiging bukas din ang mga Pilipino sa pag-aaral sa mga patay. Malaking tulong daw kasi ito. Lalo na sa investigasyon ng mga pagkamatay na hinihinalang may foul play. Dapat yan, education, turuan yung lay people na talaga namang importante. May namatay and therefore kailangan malaman, maraming tanong, ano yung sagot? And this is the best time, hanapan mo ng sagot. Ang maigting na pagnanais ng mga eksperto para maging katanggap-tanggap ang pagkakaroon ng silent teachers o mga bangkay, umabot na sa pagsasakripisyo maging ng kanilang mga sarili. Sa katunayan, para makatulong sa pag-aaral ng medisina, ilan sa mga doktor at propesor ang nagdesisyong i-donate ang katawan nila kapag namatay sila. Wala pang konkretong batas tungkol sa body donation. Sa kasalukuyan, ang mayroon lang ay ang Presidential Decree 856 na nagsasabing kapag walang nagkiklaim na kamag-anak, maaaring gamitin ang bangkay sa medical schools at scientific institutions. Patuloy ang debate sa usapin ng paggamit ng bangkay sa ngalan ng edukasyon at pagsulong ng kaalaman sa medisina. Pero sa kabilang banda, hindi ba magandang isipin na ang bangkay ng ilang yumao magiging instrumento para humaba ang buhay ng tao? Magandang gabi. Ako po si Mav Gonzalez at ito ang Eyewitness.